ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po alas 7:37. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Let's go! Kagalang-galang na Pangulo at kagalang-galang na kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Kung mamarapatin nyo ho, magtatanong ho kami, bakit ho ang presyo ng malunggay sa merkado 400 pesos na ho ang kilo? Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Kan Domingo, nagsaod kami ni Mrs. Nganya ko, magbakal ka kikalunggay ta, haluan tangan niya ko ki uning karabasa. Buda may tinapa akong binakal, haluan tangan niya akong karabasa. Nakikig si Mrs. Tang kilo kang kalunggay 300. Prinapgos na baga, Ronald? Ade. Ngunya na aga, nagkaon ako dyan sa, sa sakuyang mga pagkaon-kaon na turo-turo. So mga turo-turo sa nabaga. Dyan sa Barangay 24. Dahil paminsan dyan sa Tinago. Di ka nga ako tabi madi nagbakal naggulay kay kalunggay. Di nga niya po. Natanga niya ako taday ka nagbakal ngunya na aga na masiram ang gulay na kalunggay. Ay sus ko nga niya po. Pag saod ko ngayon niya na aga sa saudan kan Legazpi, ang kilo nga kang kalunggay 400 na. Susarodang patos, Ronald, sanggatos. Pag presyo da sa iya kay sanggatos ang kilo, o 400 ang kilo, linakaw-lakawan ko na nga. Natanga niya ko, linakaw-lakawan mo. Di, apektado na nga kan so tabo ko kang gulay kang kalunggay. Uda nga sa mga customer ko nga kan, mareklamo, kung natang yata nagmahal ang gulay kang kalunggay, buda natang nagditan atado kang kalunggay. Saka baga. Ang tanong, bakit an? Nagluya so tanumtang kalunggay sa palibot ha? Bata ko, may dua akong po na kalunggay duman sa likodan ko. So saro, pinutol ko kang inot na si Manata. Dakula uno na, medyo halangkawo na. Ito naman, yan, kay po, nagukan bagaya na gano'n na pag pinutol mo, nagkakuan giraray, nagusupang. May saro pa, pinutol ko kan Domingo, dinabos Junior Ronald Sukalunggay ko. Dahar lang kawo na nga puputulon mo talaga dapat eh. Haloy-haloy ito ba ko naman magluwas, kigulayo na kalunggay. Ang hapot, ano nangyari mga tugang ta? Pati ang kalunggay sa sauda nagmahal. Dati-dati, mga 25 man sana yan. Mga 30, di ba? Mga 40 ang kilo. Naubos. Ah? Natunaw. Natunaw pare. Para oran dito eh. Pag mauran, maluya ang dahon. Mahiling mo yan ang mga kalunggay. Aralang kaw ng sangadeng dahon. Iyo nga, suyaon sa harong, kaya pinutol ko. Aralang kahon talaga. Muna sa dahon, baga, susaradayo ito magagratagil tilon. Roger. Pag over siyang lipot muda uran, Roger. maluya, Naubos. love supply and demand. Managad ka dumang kay Padre. Madumang kita kay Padre sa Lidong. Dakul duman. Dakol ng kalunggay. Madumang kita kay Father Momoy sa Lidong. Dakol pa rin ang kalunggay ni Father Momoy duman. Yan ang pigtataramta. Kaya nga pati mga tugang pigsasabi na tinapay na may malunggay. Gani, nagluya. Di ba? Ay, nako. Pati ang kalunggay, mga tugang, 400 pesos ang kilo. Sa palibot ha. Paano na kita kain? Bata isos ko. Nagkataon, ang presyo kan mga agricultural products, haralang kaungon yan, mahal. Sabi kan sumadihon ko, nagparagurmud-gud nga pa naman sa merkado.
Ano nga ini? Bata nga si Marcos pa nga ang Secretary kan Agriculture. Mahal nga ang barakalon tadigdi. Buda nga yan. Napanood nga ini. Sabi niya daay. Ako nga binoto nindo. Sabi kan sa madiyon ko. Awin da nga ya. Nagnirigara na nga ya kamo. Yan sustoryahan mi kasabago. Habang ako nagkakaon ki sarong sinanlag, saro tabi na pidaso, kamprinitong si Bubog. Yung makonsulo nga sa ururong kasabago naman sa Saudan. Makonsulo. Pero ilingon mo, ang punto tadigdi, so presyo kang agricultural products, nakabase talaga sa demand, arog palang ka, no? Sabi ni Padingmar, pag mauran, di ba? Pag mauranon, ay totoo talaga. So kalunggay ko sarong, pinutol ko kan Domingo, ta? Alang ka, no, na, anda, uno to lang sa pinakapuro. Hello? Hello, Sir Henry. Good morning. Morning po. Morning. So, kalunggay ko man nga ni, tanong ko. Nagrala pa palaman sa sanga, dahil naman nagsupang. Iyo, kung palang pag mauran na yan, ano? Pag maulan, malipot, putulin mo. Dahil sa uran, Sir Henry Tabi, Ata, putulon mo nga ni, so kalunggay mo, masupang yan pag maray na ang panahon. bad lamang. Dahil masupangon bagang kalunggay, putulon mo. Tapos so, pinutol mo bagang halaba, isaray mo. Tapos para urag-urag siya, mo, badulan mo tulos ka itong sangagang kalunggay. Malanito niyan. Tama. Tama. Sige, Sir Henry. Salamat. Ano English baga ngayon may kang kalunggay? An malunggay kaya baga? Garo yun, akseptadong. May English yan eh. Kruso English kaning paradangog ko, see you tomorrow. Anong see you tomorrow? Yung mananggad pare, totoo mananggad na text mo, di ba? O yan tabi, no? Bata yan baga na agricultural products na mga aruga yan, mga gulayon. Di pisilo nun iyan mga tugang isiraram sa pigaapod na kwan, ha? Isiraram sa pigaapod na, ano yan, suggested retail price. Hello, pare? Pare, maray na ka. Gusto mo i-update tayo ka mga presyuhan sa panggulayon sa sahod? Sige na, pare. Update mo na ako. Tayo ka nagsasaod permit. Tayo akang kaunan pala. Sige na, tabi. Kumusta ngunyan ika ang assessment mo sa presyuhan? So dating karabasang 30, ngunyan 80. 30-80 ngunyan? Oo, so puro pagulong dating 50, ngunyan 110, hanggatos. Salbatan na pa de. Sanggatos. 110. Pati ang palaya, 120. Oho. Dati, parang presyo ka pare. Ito mga 60 lang yan. 60, 120 ngunyan ang kilo. Kilo ano? Per kilo? Okay. So talong, 110. Pero dati, 40-50 lang yan. naiko po. Ano pa pare? Grabe talaga yan. Sukan pa de, mga pitsay, arugaan, mga mustasa, o Ang mga... pizza, 80, maruga yan. Dati pera, Kaya yung repulyo nagbaba, nagsikinta na yung repulyo. suripulyo nagbaba, ano? Oo. Mas malang pichay. Talaga? Mahal na. Kaya palang kasuapon, sukusido ni Misa pizza na, ginalay kong pizza, gero dito, nasa binugtag ni Mrs. Pero pa de, sukan, Ang salbay, ang sarang bungkus na bus kamuti, 20. 20. Dati pera yan, mga 5 masan ang dati. Gis? Ano, 5 Gs lang yan. Oo. Sukan kong pa de, kumusta tabi? 40 ang bugkos, o 50 arog ka yan. Pero nagmahal man yan, di ba? Barato lang yan eh, mga gis lang yan. Di mo nga niara ko natin sa kampusan to. Latos ang takang sarabayon ka. Sukan pa de. Alat talaga pa de. So, sibuyas, kumusta? Nagbaba? Sibuyas? Aren, Sibuyas? mariray na may 140 ng puti. Ayo, So, so, pula, 180, 170 arog ka yan. sarong kilo yan? Per kilo na yan? Per kilo na yan. Maray na. Siguro sa mga imported na siguro yan na di. Amo namin nag Buda sa Nueva Ecija, Agaro, yun ang mga puti. Iyon na. So, sabihin pare, nagbaba naman sa presyo kan sibuyas, ano? Ayun na, nagbaba na. Very good. Okay. Salamat pa de, ha? Grabe ang gulayon talaga, lalo na yun mga haling bulakan. Iyo, sukan pa de, Lada. Kumusta ngunyan tabi, Lada? Nangawat sa sahod mo niyan, mga haling bulakan, ano lang, 25. 25. Ang import, 100 ang per kilo. 100. So, ano? So, saradit? Saradit? Oo. So ano yan? So, Dracula.
Dracula. Pero susambalas pa di tabi, may experience ka sambalas? Sambalas mahalon mo niya, arog kayo sabi ni Oo. Silmar na Mauraan. Iyo. Salbay nga niya ang sarong turutumpok 20 pesos. Oh my God. Dirito na sa ano? Ha? Mas barato ba niya ang Taiwan? Iyo. Mas maharang sa Taiwan gayon. Ari, Ha? mas maharang sa Taiwan, nasaradit na haralaba. Mas mahal so sambalas kaysa sa Taiwan. Oh. Sa Taiwan nakakuha pang 10 ang tumpok. Iyo. Oo. So kumpade, ano nga nang iba pang gulay? Puro pagulong iyo na. So iba pang ano yun? An si bawang tabi, bawang. Sanggatos mangira rin per kilo. Sanggatos. So kumpade, sulaya, kumusta? Ay barato man ang gad. Barato. May 60, may 70 arog kaya ang kilo. Oo. Sunyog mo niyan pade. May pag-increase. So gata, nyog. Ang gata 25 per buhok manggiraray halos puro perme. Halos dahil man masyado ano, kihiro ano, movement Oo. ano. Ang sira, nagbababa naman, so gamos banuiton, Oo. dating 350 mo niya nakuha ng 280. Yun. Good news ano. Yan ang maray-maray ngunyan sa pagabot sa sira. So karne pa di man movement masyado ano, normal man ang presyo. Nagbalik niya, dati nag 270, ano naman, so naglangka naman data, nagbaba so production. Oo. Pero ang garo, Kataw pa man. garita, nagagamit ka pa di kibunay sa restaurant mo? Iyo man, Kumusta ang bunay ngunyan? nagbababa kidiit. Oo. Dati so 9, naga 850 arog na kayan, 825. Ayun, no. Medyo okay na, no? Dakol na pa ng supply. Kaya man. Oo. Okay. Sige, Padi, salamat ha. Salamaton. Okay, thank you man. Thank you. Thank you. Paning Benny Garland. Ayan ha. Ako, ito si Padi, reliable ito. Tabi na report niya. May sa diri siyang kaunan. May restaurant po siya dyan. Buda, siya po mga tugang ang nagsasaod. Kaya aram niya ang presyohan. Imagine, compare mo Ronaldo Carabasa, ano? Di ba kang Carabasa? Parati mga 80, tapos kung yan 120 ang ano yan, Carabasa. Grabe, no? Napanood daw yan. Ubod kan nyog. Sulambo pala. Ubod kan nyog yan, ano? O, di ba? So, ubod kan nyog na pigigibong fresh lumpia. Anyway, napanood daw yan, no? Diba nagkataon pa na ang Secretary kan Agriculture ang satuyang presidente. Diba? Dakulo ng question tungkol dyan sa agriculture products na ang enot na nagsasapar, iyo tabi ang common tao. Hello, good morning. Hello. Yes. Ang ma-report mo na to. Ano? Ma-report mo na to. Anong report mo? Kaya sir, bagay sa hugot. Sorry? May hugot line sa baga. Oh. Lahat na lang ngayon. Ah. Lahat na lang nagmahal. Sa Ang Valentine. okay, manangga ano? Yung manangga eh. Hindi man tigot. Hindi na talaga mo yung aparato. Iyo, totoo yan. Totoo Lahat na yan. lang talaga mahal. Totoo yan. Ang bunay nga ni. Yes, hindi sa tindahan. Layo to. Oo, iyo. Pero nagbaba ka kilit sa experience ni Pading Benita. May saudan siya, may restaurant siya eh. Ayun. Kaya mo yan talaga sinabog na sana ng mga parating na. Iyo. Kuman mga ginibog. Iyo baga. Mabakal ka talaga. Mahalo na panandang yung gasolina. Ang pagkakao ka na gasolina. Tigsabawan sigurong gasolina. Inda, salamat. May magkakaraos din tayo. Basta lahat na lang nagmahal. Oo nga. Tao na lang ang hindi. Salamat, di ba? Ay nako, kaya pala ang kalunggay ngunyan ang sarong atado dito nunununan sa 400 ang kilo kan kalunggay na. Basta maduman daw kay Father Momoy. Mga kalunggay diyan sa Lidong kana Santo Domingo. Pwede po maghapot, saan hapot? Ano po ang English kan sarong sira? Nadipisilon madakupon sa madugi. Ay di ko aram po.
Hapot ko lang po kung kasabay sa Kagsawa Festival ang pula puti, tadyan po sa Duterte Highway, putol na tulay sa Binitayan, Daraga, yan ibinugtak ang pula puti. Sugal po baga yan, concern lang po, mabalos. Hello, good morning. Hello, good morning, VP. Yes, morning amigo. So, natangog ko sa about Kalunggay, Kasubago. Oho. May kahaputan ako sa Kalunggay na yan. Ano yung kung day na araman, kung nakata mahiligon magpara ko aki Kalunggay, an mga paraagi? Paraagi? Yes. Ano so nag-aragi dyan sa dalan? May mga Malaysian yan? Pag nakahiling ki Kalunggay, minahapit? Yes. Oo. Hindi ako taranon. Iya ba ano? Diyan ako nagnanalas. Huto nga ning mga neighbor ko, li nga niya ko, kura na kamong Kalunggay digdi, tada ko lang daon. Sabi kan sa neighbor ko, saro, pre, pagal sa ako dyan ki, oy na, sangata, itusok ko lamang sa likod ko. Maray ko narogaan. Pipipa na ako talaga pare, takong dakulang baga ang daon. Masasayan man. Oo. Actually, ako tabi, nagtanong ako mga Kalunggay digdi sa paralibot ko. Pero bako ko manakat, daga baga, Oo. puskutan for the boys. Puda. Pagkitahan ko, pag may tanong ka, Oo. mahilig ko magparaharagan, pero habang hindi magtaranaw, samantalang makakalito pa kung nataan ko ito, Baka wala, titaldok man sa nandiyan sa gilid, minabuhay. maski sa kudan, italdok mo, pwede. Minabuhay siya. Oh, kaskas Yes, magbuhay. so, yan ang pakaputa na, day ko nang ganun simba, kung natatarog ka ang ugali kan ibang tao. Baka daing tanuman. Talikod. Posible, maski sa masitira nga na itanong mo, pwede. Iyo. Okay, oh. Tapos, ang saro pang item nga nadangog ko sa emo. So, sige, ang marahal kang gulayon na an head kan DA, No. yung presidente. Oo. So, ininunta ko nata, siguro, dahil pa nga nagtigagamit ka sa Harvard na rally, Iyo. So, siguro yung tama kami go. Dahil pa ito nagagamit. bako yo, paano kung gamito na ito? Lalo na, gari mamaray na. Mamaray na eh. Katasunta kang sarawayon ka na. Nasay mo? Sige, tabi. Thank you. Bye-bye. Good morning. Sarawayon ini na. Madfish po isda sa madugi, English kan malunggay, moringa. Ay tama ka manangad palan, moringa palan manangad, moringa palan. Kaya nga ni may moringa coffee. Didi po sa muday manawara subulos kan tubig, sabi ni MMC. Sabi ni Kuya Tony, digis ako, day pa pamahawan. Si PBBM namundag sa kayamanan, kaya baka dai man siya ki empathy sa pobre. Ay day tapo ako day kumasabi yan tabi manangad. Siyempre, nagdakula manangad si PBBM sa karangyaan sa buhay. Tamayaman baga ang pamilya Marcos, di ba? Manangad. Pero I do not know. Day ko makahusga ka iya. Sir, ngata po ang traffic sign arog kang no parking sa tinampo pigpinta dapat signboard. Okay. Besa na. Hilingon ta naman sa mga maabot na daw. Okay, diyan tabi. Mga tugang ang sitwasyon. Kanso pauli na ako, nakakaon na ako kan sa kaputol na bubog-buda sarong maluto. Pagbiri ko digdis, paglalakaw na ako paluwa sa may tinampo. May nasabat akong sarong lalaki. Sabi sa kuya, Migo! Ay, nga niya ko po. Ara mo nga Henry M. Dako nang iturog ka sa banggi. Ano nga niya ang problema mo? Nailing ko nga sa news na nagapareklamo nga niya sa Philippine Coast Guard. Buda nga niya sa gobyerno ta, nagsubmit na ki diplomatic protest kontra sa China. Takita nga niya, pinalayugan kan so laser lights, kan Chinese Coast Guard, pasiring duman sa mga Coast Guard man kang Pilipinas, na yan palang pag tinamaan ka ng mga tamo, mga 5 minutes o what, gari arugaan, temporary blind ka dahil sa init, sa suriaw mo. Kaya na ano po ka ito? Yan na, ano ito? Itong, anong apod ka ito pa di? Sa pinailaw kang Coast Guard? Chinese Coast Guard?
inispat duman sa kwan sa mga miyembros kan Philippine Coast Guard. Ano nga nang apod ka ito? Laser lights, tama ba rin? Military grade na pigabunin Military grade na laser lights. Ang epekto nito, pwede kang mabuta temporary. Aha. Tapos, sabi nga ni, so ibang nangyari last year, ginaratol da sa mga Coast Guard. Iyo, tagari may ikon may ikon sa lawas ng tao. Ano dyan? Laser, military, mga high grade na military lights. Sabi Military niya, grade na, ano yan, laser light. iya. No, yan mo itong suminabat sa kota. Pigninigaran nga yari kan Philip Chinese Coast Guard. Nada sila ka ito nagpailaw. Salbatan ang pangyari. Pignigaran kan Chinese Coast Guard. Nada nga kami ka nagpailaw. Samantalang sa mga footages na nailing, very clear, na nagpailaw duman mga tugang sa, nag-spot ka itong Philip, high grade na yan, itong ilaw na ito, so Chinese Coast Guard. Napagal nga niya ako rin. Nga niya ako, boss, inumin ang tubig na malipot, nga naday ka magapara, problema ka iyan. Nga naday ka niya magparoblema ka iyan. Amen, tubig. Riparuhon nga sa ebidensyang, siya nagpailaw ka ito, na laser na ito. Laser na ito. Tapos nagdiga, ay di nga kami nagpailaw. Nailing ko mananggad ka subanggito sa barita. Pinahimutikan dakan Chinese Coast Guard na sinda nagpailaw ka itong salbatanang ito. Sa kabaga. Piga para bull, naga para urulok siguro sinda di. Basta na nga niya, pareklamo sa na ngayon nga. Tapos nga, ano nga gibunta nga boss? Hindi garan mo sa na nga niya. Lansyon ta naman niya ito. Piga para bulis na kita kan Chinese. Sige ba na ta sa inda. Nagduman ang presidente ta. Tamang-tama, pag uli kang presidente, masabat kan Philippine Coast Guard, Chinese Coast Guard duman sa may Ayungin Shoal. Tama, deliver ka supply sa kapani na Coast Guard. Banggi, plus lightan ka nitong laser lights na itong makusugunonon. Diba? Oh, tapos ngayon ni Garan. Hello? Hello, good morning. Morning. Gusto mo ka pabalibong pa yun? Ini bigo, side effect ini kan Valentine's Day. Okay, uyan nga ni, may pinanaglipana ng mga fake na item sa tuya. Dinadadali, yan pang laser light. Nakaulukon kita talaga. Ay. Naglipana, yaw sa bangkita. Yaw kung sa'yo nagilid-gilid. Dahil man masyadong mga record kung iyan manag-agi sa product standards. Oo ba to? Oo, yung pinadawan, yung pang laser light. Yan palan migam, pangontra palan ka iyan. Siguro dapat adalang baka nagdinanggog sa mga amigo sa Coast Guard, digi sa Legazpi. Ang pangontra palan kan migo, salming. Eyo, may balik yan. Pag pinaslightan ka, ulangon mo ka salming, dakulaon mo na salming dyan sa, dapat ang Coast Guard na, ang Philippine Coast Guard na barko, may dakulaon na salming sa tagsaibong. O, tayo biyo pa. Pag tama sa inda kang laser, mabalik sa inda. Oh. Ang kapot kan, ang pagbabalik. Suryawon mo man. Ay, hindi magkuro-konsilo sa nakita. Dayo na ng buhay ta. Baka para patulan mo, mabubuha ka. Ay, hindi. Bugtakan mo nga yari. Kung napiglalansi ka na, Oo. kita yung laging gini mo. Ayoko mo napig ako sa ranta ng pinaslightan kita kang salbatan ng laser lights na ito. Ang dipinsa kan Chinese Coast Guard. Saro sana. Di man niya kami ka nag-plus side. Uli mo maligaw ang Pilipin. Oo. Arap na ng teritoryo man. Hindi mo nila. At sa tuya nga nitong Ayungin Shoal na ito, para kita nagatun kipagkaon naman sa keribatan nindang pagtawo, di po na kita pagihon, tas sa buya ngayon eh. May laro maganda vaping expert ako na nailing. Oo. Na nagtugot mga kita ki 4 sides of yung mga US bases.
mo niya, nagtaram siya, na iyan niya, pag iyan nagkirura, ang primero ngayang bumumawa ng Pilipinas, Oo. tapos kung sa inyo yung mga soldados, iyo ngayang primero bumumbaon. Problema palugod. Enda, abot tapos naman ang programa ko. Puro mang kuluggi pa yon sa parong kuligdi. Dito mo bibigagan. Oo. Grabe mga tension between China and Taiwan. Habang pigbabarita ito kaso banggi budak ka sarong aldaw, nahirakon ako sa satuyang nasyon budak an sa satuyang EFP. Magkairakon kita. Kung magasin tao, BP, Boy Scout, kitao, Cub Scout. Oh, ang pamatik, binasa dayuton kita. Puro kasi na kita pati taram. Ade, diplomatic protest. Araw mo pa rin, may punto man si Digong ka ito. Nasabutan ko man sa punto ni Presidente Duterte Totoo man. Ayaw ko anyang kalabanin sila kasi mamamatay ang lahat nating member ng EFP. Totoo man. Maman, madidiskuido talaga. Di nung ilaban ta dyan. Ayan, sa nganing solar light. Sa kitang pang-ahon ito. Yan sa nganing, ano yan? Laser light. Laser light. Sinibot na kita. Di ba nakukulugan? Yan. Di pa nakulugan. Di ba purutukan niya? Ay, naku. Anyway, salamat Ay, tayo. mo magkakaw niyan, BP. Sumatag yabo man. Ano na kung paduro man ang tungan na sa naya? Oh, to baga 350,000 views tolo sa rosa ng rangkada, Beatang Quiapo. Nailing ko na si Senador Robin Padilla, nag-vlog na regarding sa Batang Quiapo. The best ngayon, oy. Nailing ko sa YouTube ko niyan, Okay, nga. Senador Padilla. Iyo na sana ito pa duro man tawo mapusog ng buot. Yun, maray pa. Gada na kaya si Fernando po. Natanda lang si Lito Lapid baga. Sigat ni Marola gada naman. Ay di, bude ko arang gada na. Si Fernando po. Pero ang piling pa naman nun sa nakota, Lito Lapid. Kung di naman madumanan, sa senador baga. Okay naman makaputi badil. Bung rebellion eh, taman maasaan ta. Siya tutod sa burungagan kang inot. Ngunyan dahil na. Tingol marayon. Marayon kitando. Pwedeng relastikuhan sana ang laban kayo ni. Marikota, kung buhay pa si dating Senador Ramon Revilla Sr., Ay ito, talagang may atingan ito talaga, pag tuminidog ito, pwedeng ambala ka ito, magliko sa iya. Pakusa na ako, sa rumbala kayo, mga 20 gadaan. O sige na, salamat. Salamat. Di naman kabugtakan ururuntango niya na aga. Oni pa. Mata marayon sa programa ko sa mong aga. Mag-report pa man si Padingmar. So mga trend bago na binarakal tada Duterte administration po ini, pagi ni Tugade Secretary Tugade kang panahon. Pupunda na sa biyahe kan tren, buda day man nagkagaramit sa mga bagong-bagon kan tren. Sasabi kan sa kuyang amigo, amigo ko man ini, pero di kami nagkaling personal, si Yosek, i-chat ko tatod naman. Si Yosek Yosek Chavez. Tama yun pa rin, no? Henry Chavez Henry Chavez. Cesar Chavez. Yan. Takay ito kang eleksyon, nagpapadara kami mga proposal sa mga presidential balls, sa rin sa napadarahan ko ta. Nagkatrabaho siya kay Mayor Isko Moreno. Mayor Isko, saro sa mga naglaog manakot na kliyente kang PBN, TCGB kan inot. So dahil man ito nagmaterialize kay Aloy yan nga ni. Si Yusek Cesar Chavez, yan saro sa kauron-urong ko. Ano ka Di pa man nagamit sa bagutang mga bagun kan train? Na bago itong binarakal kan gobyerno. Tapos sabi, nagtuturo na. Salbata ng pangyari sa mga baka. Habo man padalaganon kan Department of Transportation, sa baka nga pagdalagan, mag-umuran, baka nga magturo kigulpi. Nailing muna iya. Kaburo bago nagtuturo, di pa nga nagamit kitultol, maturo ang atop. Say na bakal ang salbata ng bago na ito kan sa tuyang ang panahon na ito. Hello, good morning. Hello? Hello? Manayuli? Po?
Manay. Hello. Hello? Yes, dagit ka po. Nagwawar. Nagwala. Ang malayang presidente. Si Sai. Si Sai Manay. Isang gibo. Si Congressman Salceda gibon tang presidente. Yes. Nata man, nata. Maray, Tagalbay. Latasun ta ka man ayon, sarawayon ka. Ni mana. Awinda. Hay, pangyari sa mga baka, mga motorista dakulan hapot sa LTO may kinaraman sa proseso kang online registration renewal. Nagkabirilot lugod kita. Uliton tang. Balita ngayong umaga mula kay Jus Babino. Mga motorista dakulang hapot sa LTO may kinaraman sa proseso kang online registration renewal. Ulat mula kay Jus Babino. Kami Joshua. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraan tabay, tama ka dyan, dakol ang hapot ngunyan kan mga motorista, may kinaaraman niya digdi sa bagong proseso na ipigpapautob kan Land Transportation Office o LTO, may kinaaraman din ni VP sa Motor Vehicle Online Registration Renewal. Sa paagi ka ini, pwede nang online ang pag-renew kan rehistro kan mga bihikulo. Alagad ang hapot VP kan mga motorista, paano ang proseso, asin ano ang mga dapat o kaituan na i-comply. Sa pag-rehistro baga VP, may stencil, may insurance, may emission. So ngunit VP ang hapot, paano ang talagang proseso na makapag-renew kan rehistro kan bihikulo sa paagi nin online. And kasuhapon, nag-coordinate kita duman sa opisina kan na LTO Bicol, particular na kay Regional Director Francisco Ranches Jr. And nasaktuan talang VP na pabalik pa sa ini sa travel, pabalik sa Bicol Region. Kung kaya ngunyan, susug sa kumpirmasyon ni Regional Director Ranches, pwede na siya VP na ma-interview sa mga oras na ini. Naka-standby naman po siguro VP dyan kay Trescia Marilitana. Tayo pinag-coordinate lang kay Trescia. So sa iyang numero. Online registration kan mga bihikulo? Roger to that, VP. Anong kasabay sa mga public utility, private and motor? Iyan ang hapot man tabi nga ni VP kung siya na kasarabay and kung ano ang magiging proseso talaga kay ni poon sa sagkod sa makapag renew kan rehistro kan bihikulo. Paano ang emission test? Pwede ang emission online man? Isa na nga po ni Pita. Emission baga siyempre dapat personal kang madulok duman sa emission center. Okay. Nandiyan na ba si Director Ranches? Sige, kausapin nga natin. Nasa kabilang linya ho mga kaibigan si Director LTO Regional Director Francisco Oranches para po sa mga katanungan natin. O nga, na may nabasa ko niyan regarding po dyan sa online registration ng ating mga vehicles. Tamang-tama sa June, magrehistro ako ng aking ng aking sasakyan. Alamin natin kung ano po ang mga proseso niyan at paano po makaka-avail ang ating mga kababayan dyan sa online registration po sa Land Transportation Office. Director Ranches, magandang umaga po. Si Henry po ito sa DCGB. Magandang umaga, Sir Henry, at magandang umaga po sa mga listeners ng inyong radio. Po. Sir RD, pwede ho bang mabigyan ho kami ng detalye kung paano po ito gagawin at ano po ang mga proseso? May kinalaman ho sa inyong programa sa LTO na online registration? Opo. Kasi ito po ay available na po at it was launched by no less than our Assistant Secretary, si Assistant Secretary J.R. Tugade, last February 14, Valentine's Day. Kaya ito po, it's all over the news na available na po ito. Ganito po yan. Opo. Ang first step po, yung magre-rehistro ay pwede na siyang kumuha ng certificate of cover ng insurance, yung third-party liability. Opo. In any insurance company. Pwede po. Ayan. Yeah. Kasi po, pag yung mga insurance company po na yan ay meron ng interconnectivity sa Land Transportation Office. Pag Opo. pumili sila
uploaded na sa system ng Land Transportation Office. Okay. So, pumili po sila. Ina-advise po namin, doon sila sa may opisina na nag-i-insurance. Opo. Hindi lang po yung mga linalako o pinepedel kung saan-saan. Okay. At after that is the first step. Pwede na po silang pumunta for vehicle inspection. Available po yan sa mga private motor vehicle inspection centers. Okay. Yan. Dito po sa Bicol, 5 po yan. All over the Philippines, sa 101, more or less. So, after the PMVIC, yung private motor vehicle inspection, pa-inspect na nila yung sasakyan nila. Opo. At uploaded na rin po yung resulta. Tapos na po. Okay. Uploaded yung resulta. Ngayon, after doing that, yung insurance, vehicle inspection sa PMBIC, mag-open po sila ng account nila sa LTO portal. Pwede po kahit cellphone. Pwede po yan. Okay. Sa mga smartphones, pwede po yan. Opo. Mag-open sila LTO portal, lto.gov.ph. Opo. LTO portal, mag-open sila ng account nila. Ayan. Pag naka-open na sila ng account nila, nandun na po yung mga instructions kung paano ka magre-register online. Yun. Tapos, Okay. pag naka-register na siya online, kunwari yung ano yung tinatanong na details, pangalan, details ng sasakyan, Opo. etc. At pwede na rin silang magbayad online through GCash. Okay. Okay. O kaya e-wallet. Pwede po yan. GCash o e-wallet. Pwede Opo. na po yan. Opo. Pag nakabayad na po sila, mismo sa portal, meron na silang mare-receive na printable na resibo. Ayun. Mismo sa portal. Okay. At pwede rin sa mismong GCash mismo o e-wallet. Yan, e-wallet. Yeah. Ay pwede na rin silang meron na rin silang makukuha doon na electronic receipt. Opo. So that's it. Kumbaga po 10 minutes or less. Oo. Tapos na ang registration. Hindi ka na pupunta sa opisina Yeah. at pumila pa sa Land Transportation Office. Yeah, mas madali nga po ito, Director. Mas madali nga po Opo. ito, Opo. Meron na pong nag-testing dito sa Bicol. May nag-testing na po doon sa Pili. Opo. Inassist lang doon sa Pili LTO Pili. Successful naman po. Successful naman at naka-register na. Opo. Kaya lang po, meron lang pong mga limitation. Ito po. Ang limitations po niyan, renewal lang, plain renewal. Opo. So meaning, yun lang yung gusto mong gawin. Ita-transact mo na, mag-renew ka lang ng registration mo. Hindi pwede yung change of name, hindi pwede yung change of color, mga ganon po. Yeah. Oo. Yung transfer, mga ganon. Yeah. Yung mga iba na, yung may tinatawag namin may miscellaneous transactions. Kung may Opo. mga papalitan ka sa registration, pupunta ka talaga sa opisina ng Land Transportation Office. Opo. Sir, applicable ho ba ito sa motor, public utility vehicles, lahat, of course, lahat yan sa private vehicle sigurado. Pero yung mga public Opo. utility vehicles at saka motorsiklo? Opo. Applicable naman po yan. Kasi Ay, kung wow. registration naman yung usapin, ay applicable po yan pag sa registration po. Oo. Opo. Sir, di ho ba sa kuan? Di ho ba sa, kasi pag nagparehistro ako, mayroong stencil sa chassis number at saka yung... Hindi na po gagawin yon kasi Wala na. bahala na po dyan yung Private Motor Vehicle Inspection Center. Ayun. Kasi po yung inspection po dyan, hindi lang smoke. Lahat po i-inspect na po yon. Oo. Hindi lang smoke. Yeah, opo. Di, may nagtatanong dito, sabi niya, please correct this po or kung totoo ito o tama, mali ito. Sabi niya, dito po sa Albay, wala pang Private Motor Vehicle Inspection Center. Is this true po? Meron po dyan sa Ligao. Ligao po sa City. Ligao. Yun po yung sa Albay Province, sa Ligao. Hindi pa po kompleto. Hindi pa naman lahat ng probinsya meron na. Lilima lang po kasi dito. Albay Province sa Ligao, Camarines Norte, Daet, Camarines Sur, 2, Pili and Pamplona, Sorsogon, meron pong isa.
Oo. Gusto ko po lang maging maliwanag po na ito po ay option, ha, hindi po kung Yeah, gusto yeah. nila na doon sila sa opisina, pwede rin po. Oh, Option yung po parang ito. personal, di ba? Personal, yung dating Yeah, proseso. Yung dating proseso. Choice nila ito. Ayun. Meron Yeah. silang pagpipilian. Gusto mo ng online, pwede. Gusto mo ng drive-thru, pwede rin dito sa may mga filling areas po dito Opo, sa oo. Bicol. Oo. Gusto mo ng regular process, Oo. pwede rin po. Yeah. So, option po ito. Option. Kumbaga po, kung Yeah. ano yung gusto ng transacting public. Yeah, maganda sir at na-explain niyo ho yan kasi yun talaga pang sunod kong tanong sa inyo. Kasi kung halimbawa yan walang options, mas babaha yung mga bihikulo doon sa Ligao para sa private motor vehicle inspection, Opo. di ba? Opo. Kung gusto rin nila ng PETC, Oho. pwede rin po Oho. yan. Kaya lang hindi lang available doon sa online. Yeah, At kasi drive. di ba yung dating ginagawa, basta experience ko din po, yung inspection Opo. diyan na mismo sa LTO pag mag-rehistro ka, di ba? Opo. Oho. Tapos, meron pa isang limitation po dito sa online. Dapat, yung last registration niya, previously transacted na registration, ay na-transact sa bagong system ng LTO, yung tinatawag naming LTMS, Land Opo. Transportation Management System. Ayun. Kung Yun. na-transact doon, previously, pwede po. Pero Yeah. kung na-transact sa Stratcom, yung isa pang system ng LTO ay hindi po pwedeng mag-operate. Kumbaga po sa LTMS lang po pwedeng mag-operate. Opo. Sir, wala ho ba itong pag-online ba, ang babayaran pareho rin ng sudate? O mayroong dagdag? Come again, sir. Come again. Pag online ho ang registration, may pagbabago ho ba sa dapat bayaran sa LTO? Wala po. Wala. Pareho pa rin. Mhm. Pareho pa rin. Opo. Ayun. Alam niyo naman po yung siyempre pinakamura dyan, mga motorsiklo, Yeah, mga ganun yeah, po. yeah. Ang babayaran pa rin depende sa gross vehicle weight at depende sa klase ng sasakyan, kung 2 wheels yan or 4 wheels. Okay, ay sir, balikan ko lang sinasabi mo kanina. Kasi po 'di ba ang isa sa mga requirements sa registration yung emission test, 'di ba? Emission testing. Yung emission kasama na po yun sa PMBIC. Ayun. Okay. So halos sabi nga ginawa ng para mas madali at conveniente po sa lahat Yung na PMBIC po kasi ay kompleto na po yun, kasama po yung emission. Opo. Okay. RD, maraming salamat po sa paliwanag ha kasi yan po ang katanungan ng ating mga kababayan sa ngayon for now. And last na lang po, isingit ko lang po ito regarding po sir sa medyo matagal na mga plate number daw ng mga vehicles na bagong bilin, lalo na po kung dito po sa Bicol Region, binibili ho yung mga plate number, sir. Ano po ang paliwanag dito ng LTO? Yung bagong vehicles po, actually po, ang backlog lang ng LTO, kung hindi ako nagkakamali, na sa 2017 po. Opo. 2017 na plates. Mhm. Sa 4 wheels po, updated po tayo dyan. Meron Ayan. po, available po yung mga 4 wheels. Sa motorsiklo lang po, 2017 yung mga may backlogs pa na gagawin pa lang ng central office. Ayun, opo. Sir RD, Opo. maraming salamat. Mabuhay Kasama po na ang po Land Transportation kasi Office. sa binayaran nila, kasama na po yun Opo. sa registration na binayaran sa mga new vehicles. Aha. Kumbaga po, kasama na yung plaka. Ayun. Sige sir, maraming salamat po at mabuhay po kayo. Okay, salamat po. Salamat po. Alright, thank you so much. Mga kaibigan, Director Francisco Ranches, LTO Regional Director. Ito klaro po yun, option ito. Maganda, di ba? Ako, magandang may mga ganitong bagay na maigwa kita mga options. Actually, sa ibang mga nasyon po, sa mga naduduman niyato ng mga nasyon, arog na po ka ng registration, online registration gabos. Di ba nga di mo naman kaipuhan na magduman, ikiyaw ka lang sa harong mo, di mo na kaipuhan po na magduman pa sa opisina ninda, ang pagpaparehistro po mga tugang kan mga bihikulo. So mas magayon na may option kita. Kung gusto mong dating proseso, magpila ka sa LTO, walang problema. Kung gusto mo mag-online, walang problema. Walang dagdag na babayaran, di ba? O kung ano pang mga proseso, ang pwede po ninyong gibuhon, mga tugang tungkol dyan sa registration po sa satuya na mga bihikulo. Alas 8:22.
oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga balitang yan ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy yan niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy yan niya rumdong. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive.
Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano mo. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon headache ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot na an? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Happy birthday po kay Dr. Joseph Chan. Uy, so agom ni Ate Pinky ito ha. Dr. Joseph Chan, happy birthday po. Siringman, happy birthday kay Kwan. Happy birthday po kay Miss Manager Karen Verdida ng BD Oligaw, Albay Branch. Yan. So dating sa Kwan pala ni RCBC. Good morning, Tabi. Kay Miss Karen Verdida. Happy birthday po sa imo. Siringman po kay Dr. Joseph Chan. Yan. So first love ni Pinky Chan. So first love ni Pinky Chan, Tabi. Si Dr. Chan. Mabuhay po, Doc. Happy birthday. Okay? Mientras tanto, earthquake preparedness training. Ay, sandali, may tawag tayo. Hello, good morning. Hello. Ay, naputol na. Okay, sige po. Alamin natin ang ulat mula po dyan sa labas. Ito. Sandali lang, Ansa. Akomodita muna ining apo. Hello, good morning. Morning, BP. Yes, sir. Good morning po. Pwede balik sa West Philippines, eh? Pwede. Ashuwis. Pwede po. Ano daw pagkaganta lang, mag-advise baga so author, principal author, wala sa nagpirima baga so mapahalik sa base militar. Iya po. Sa Amerika, wala magka-advise din da. Hari nangyayari. Iyo baga. Ang sabi, so Amerikano. So di siya nagpaabuso pa. Natapos sa ibang lasyon na yung mga base militar ng Amerikano, ba't yan nagkaabuso? Pinarali baga na sa naninda yan kang inot, kan mga panahon. Ganyan, ang masabi lamang linda. Iyo man ang ganda, no? Ihapoton ta sinda kayan, ha? Yan nga. Kung nagkalis na, may naman pagkanabihan ng paano pa nangyari. Okay. Siba man, di man mag-araraw. Opo. Kaya masipa, di ba? Yeah. Pero ang lasyon na nakadang katuya. Iyo baga. Yan, din, purutukan. Lagyan. Iyo po. Kaya ano daw kung buhay pa manito? Yeah. Inda. Kung mapot lamang, kaya kumatag din dokaan. Opo. Yes, sir. Salamaton po. Di ba? May point man ito regarding yan sa mga piganap niya so mga nagpalayas kang US Embassy sa Pilipinas, ha? Mientras tanto, mga tugang earthquake preparedness training kan mga higher education institution salbay. Tigpupuunana. Hans Galero, i-report mo. Maray na aga, VP. Maray na aga sa mga parantay. Sa mga nagdag niya itong pareta, tigpuunana kanal by Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, nasendang earthquake preparedness and mitigation training
sa manlain-lain na higher education institutions dito sa probinsya kan Albay. Ini mismong pinanginotan ni Absolute Chief Dr. Cedric Daep kung sa enot nindang ginibo iyo an pagpreparar o kaya tao man yung overview as in tao din nakaaraman sa mga administrator as in mga pamayokan, mga colleges as in iba pang institusyon dito sa probinsya bago ini mismong itao sa mga estudyante ka nakada eskwelahan. Sigun kay Daep, saro man sana anobheto ka ini kung sa iyo man giraray ang pagpapakusugdan sa indang kampanya o kay advokasya na kinaaraman sa zero casualty o pang sangunyan na bulad kakulaan na irehistro na pagyugo-yugo kan taga o kayaan na linog particularmente sa probinsya kan Masbate as namumatian man ang intensity ka ini dito sa probinsya kan Albay partikular na sa syudad. Sigun sa iyan dakulan pasalamat niya dahilan sa nagtataon ni suporta ang nagabos na mga higher education institution maski na nga ni ang Commission on Higher Education o CHEDP kung para sa nasang lakdang. In kaso daw na maidre-diretso na programang ini at plano maninda na ibukas ini or ibaba man ang DPP sa mga pribadong institusyon o pribadong sektor lalo na ang mga darakulang establishmento sa probinsya kan Albay. Ito ni VP na impormasyon sa paglibot kan mobile unit with boy and ang mga BU intern si Grace Asinman si Angelica. Ansgelero, PCTV. Salamat An sa report. Hali dyan sa luwas. Ano po, may tubig na? May tubig na po sa mga harong nindo. Nagbalik na sa tubig. Ay, gwa na. Oy, ba kayo na? Kaniguan. Dekuaran po. Tapos sabi kang texter, ito sandali lang ha. Ilang tamo na sa kadakol na palang kaini. Good morning. Dapat binalos kang Coast Guard, kang laser light, kang lighter, kang sigarilyo. Ito, reaksyon kanina to. Sir, good morning. Ask ko lang po, sign po yung barato na lab test. Blood chem po ang pigsasabi mo. Ano pong lab test ini? Blood chem? Sa ayan ko na, may kon kaya sa ko si Frank, madali lang ha. Sandali lang po, hanapon ko ha. Magayunon so picture o, na nailing ko rin sa pag-open ko kang kwano. Trescia Marilitana, updated her profile picture. Magayunon Ronald. So, nag-birthday ka so apo, naka-sleeveless pati. Oh. Ganda man kita nadangog Ronald eh. Di man kita nadangog kimaray. Madali lang. Hanapon ko sa pinadara sa kuya ni Frank na rason. Taon ni po uso ka na. Madali lang ha. Franco. Inansimbag kan sa imong hap. Ay, sus ko. Francine na nailing. Franco. May lang po. Ito. Susakwan ini. Sa Watch Your Health po ini. Naghapot tabi. Na parang tabay ta. Watch Your Health 2023. FBS, blood sugar, creatinine, uric acid, SGPT, total cholesterol, urinalysis, ECG with impression, triglycerides, SDL, LDL, CBC, complete blood count. 1,000 pesos po yan. With free consultation on site, optical check-up, medical check-up, and surgical check-up. Yan po, yan tabi mga tugang, kung naghapot kang barato, doon po yan gigibuhon sa Legazpi City Convention Center. Sa Domingo po yan, dumang katabi sa Domingo. Legazpi City Convention Center. Okay? Domingo po yan, alas 5 nin aga hanggang mga alas 10 nin aga po. 5 a.m. to 10 a.m. Bukas pa yan. Fasting blood sugar po ha, dahil magkaungki kung pa nagpasiring po duman sa Legazpi Convention Center. Tambay nagreklamo da PCG sa laser lights, tatod sinda sa kimat-kimat. Latuson ko yun. Kaya nga ni Joker, hapot ko lang po kung piggataonan fertilizer discount voucher pili lang. Tapaghuna ko po kaya gabos na registered farmer, igwa kipig katanuman na maximum na 2 hectare din dapat matawanan. Ayam po ang day ko masabi. Good morning. Nag-email po ako sa Numberia, wala daw sila data ng mga barangay boundaries. Ang reply sa akin, mga inquire daw ako sa Land Management Bureau ng DNR. Okay. Iyo po, blood chem. Iyo na po ito, sabi kang texter ta, si 9415.
Kung blood chem po, magdumang ka na lang sa Legazpi City Convention Center. Sa Domingo po yan Domingo 19 kan Pebrero tabi. Okay? Abagatab ka lang para dahil ka po pagutuman. Pero daiman pinahali ang US Embassy igdi. Ay, bako po ayo. Tama man nga ni. Bako man embassy, so US basis pala. Sorry po stand corrected. So US basis pala, tabi manay helma, nasagin tama. Nagkakaw nga na akong US visa. Di ba ang pinahali ta so US military bases. Yan, sorry medyo na. Sila sudila ko. US military bases po, not the US Embassy. Diba nga na ako nagkuha kang US visa. And until now, tabi, yaon sinda dyan sa Boulevard yan sa Manila, ang sa enda pong opisyan, US Embassy, no? Ang pinahali tatabi, so US military bases sa Clark and duman sa Subic. Yun. Okay? Thank you, Manay Selma. Tabi. Manay Helma. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning, ma'am. Sir, na-preparo ko ining so nadawag ko sabi yung nagnigal sa Coast Guard. Oo, yung balita ka sa banggi actually. Buda yung istoryan mi ka sa bago. US Chinese Coast Guard. Kuwan, ibaho nun sa Ukraine, ano? Nata po. Ang Ukraine mo, malaplat na sukwan sa Egypt. Di nag-give up. I mean, hindi mo ang Ukraine, ha? Kuwan na, bagsak na gabos. Lalo pigabumba, lalo may halaban. Lalong minaisog. Tapos, surok ang iba, hindi mo, ang Ukraine, nag-agad kay Arbas. Pero kami ngayon malaban, kami. Correct. Hindi kita, gusto ang warta, ang iba ang maglaban. Nariparo mo? Anong man ito? Yung baga ang Ukraine, baga nag-agad sa Rosin Armas. Iyo baga. The arms. Aram ninda. Bala, armas, mga jet fighter, naghahagad ko yung jet fighter. Sa armas. Opo. Pero sinda ang makikilaban. Sinda ang nag-strategize. Siguro may mga man na mercenaries or mga man. Pero sinda mismo, nakikilaban. Sinda. Yes. No. Kita iba man pala. Iba man kita madam pala na de. Tapos igwabaga na part duman na take over na kagrasya bakong nalaog ninda. Iyo. I mean, it's the willpower. Yeah. Correct. Kung talaga, so nationalism and the belief talaga. Saludo ako sa Ukraine. But ang ibang nationalism talaga na ang Ukraine, din ng kikaraon, din ng tubig. Opo. Ito mga kwambagayaw, si Iranong kang mga nagtarago, pero they do that surrender. Yeah. Correct. They don't surrender. So the last man ngayon, pati mga babae nakikilaban. Yan ang nailing kong pindasan na. Magkakaiba. Kita paano, we were brought up na makisama. Yan. Exactly. Hindi kang kontinuasyon. I mean, siguro sa kultura ang tiguguli ka na nga nag-agad ka pakitawad. Mga sir, na ako Iyo baga. We were trained na makisama, kita. No. Makisama. Be hospitable, dapat pero siguro makisama sa ibang bagay, pero pag survival ang nasa makasukog ito ginibukang Coast Guard sa totoo lang. Iyo po. Anong respeto ito sa tukang ibang nasyon kung hindi nga nagmakulog sa tuya, kita mismo. Surrender day pa nga ni Kate, puro tukan. Yeah. I mean, hello? Is this our armed forces? Yeah. Samantala ang Ukraine, Neil Cutter ang dala, nakikilaba pa. Yung mga sir, ang karaw, pwedeng ang Neil Cutter, Neil Cutter, putulang ka kay kulit, pwedeng puduton ang kulit mo kay Neil Cutter. Nagkulian baga, to fight the war for their country, sa mga alit sa ibang lugar, nagkuli. Iyo po. There's something wrong. May difference talaga. We love the Philippines. Proud to be Filipino. Are you proud of that? Nag-inibo kang Coast Guard? Are you proud? Okay.
Yun lang naman po, sir. Yes, ma'am. Salamat po, Okay, Salamat okay. po. Ang makonsilo nga ni dyan, kan mga inot baga, panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, ika pa nga ni kinagkapirang grupo na binasol pa mga tugang sa Aquino administration. Takundeta da kinasuhan sa International Court of Justice, sa arbitration, sa, ito bang arbitration na kaso sa korte, sa International Court of Justice, di ba? Kung dito na kinasuhan, day nadagit sa China, day inanabtulo so kan, day ngaya, pinatugdo kang kung ano-anong mga infrastructure ngaya, so, property kang, ano yan, teritoryo kang Pilipinas. May grupo ba kayo ito, na, ano yan, nabasol palugod sa Aquino administration? Di ba? O anyway, yan po ang mga pigasabing what you call. Sabi ni Celeste Velga, digdi po sa Purok 2, Ames, Barrio South, wara pa po tubig. Jeric Alamil, wara pa po na tubig Barangay 8. Oh, ay pasal bata na. Bata karigo sa kutaon-taon. Roy Morales, Iguana po tubig, maluya pa ang tubig ngunyan. Sentabi ni si Roy na area mo sa Barangay 8 wara pakitubig sa mo. Sa bagay labar-labar na muna. Ang pigigibo na iyan kan China takayang kaya ang Pilipinas. Hamamani kita sa China pagdating sa war. Maurag lang kita pag mapamahal kan presyo kan mga barakalon, sabi ni 0134. Reaction. Migo, said maaraman ang mga names kang mga nagrehistro sa SIM, tanabudol kaya ako sa tindahan ko. Nagpanggap na ahente ke sigarilyo, pinabakalan ako peke ang sigarilyo. Lasang langatong daasabi mga parabakal. Tapos maluyahon ang aso, tapos pigapudan ko, nakablock na ako, pero kung day pa ako nababakalan kaito, panay ang apod sa ko. Arog kayo ni sir. So SIM card registration baga po, day pa man nagko-close. Hanggang no rin nga ni ito padingmar, garo Abril pa ito adi, April 26. April 26. And after ka, pwede pang ma-extend yan na SIM card registration. Posible po na itong nanloko sa imo, di pa po ito nagparehistro kan SIM card. Now, to answer po your question, your queries, kung mahapot kita tungkol mga tugang sa mga cellphone numbers na nagagamit kikalukuhan tungkol dyan, pwede po ka muna mag-inquire ka iyan sa Department of Communication, Department of DICT, Information Technology. Yan. In Department of Communication. Ano nga yan? Ano nga yan palitabi? Department of Information and Communication yan. Technology. Information and Communication Technology. Tawara ka ang didiwaling na opisina, dyan po kita magdirekta, magtaga-inquire sa NTC. Tama, pare? Opisina, o yan dyan sa ayun pa rin sa Ayala, office, Lanco? sa may pugot na payo. Ayan yan. Diyan pa lang sa may kuhan, sa may kataning kang Senro, ade? Dating post office, tama ba de? Ayun. Kataning mismo kang post office. Post office, iyo pala, Sa gilid. iguana Right pala side. dyan. Pwede ka mag-inquire dyan kung para ma-check sunagloko sa imo. Yan. Kung medyo kang kapit pwedeng maka-assist sa Indoso NTC. Pero ano opisina pong nasa irarom ka, yan po na DI City. Yan na pala dyan sa opisina. Yung man ang ganda interview ni Pading Baranggang Inot, yan na DI City. Yan po sa may post office. Ang hampangan po, ang monumento kang pugot na payo. Okay? Nabasa ko nagabo sa reaction na di. Yan po ang kuwang ko sa imo advice pero duda ko po itong nag-upload sa imo dahil pa ito naka-register ang SIM card ka ito. Yan po ang rason actually kung nataigwa kita kay SIM card registration law. Figvito baga yan ni Presidente Rodrigo Duterte taso privacy kan mga Pilipino baka maapektaran. Pagtoko ni Marcos, Presidente Marcos, ipinirit kan ipinasargiraray kan Senado boda kang Kongreso. Inaprobaran po yan and then pinirman po kang presidente na si Marcos bilang batas. Kaya po nagkagawa kita kay SIM card registration kano minagi pang mga bula nagpoon.
Yeah po, DICT po. Doon kita maghapot. Kung ang SIM card nakarehistro na. Pero actually, yan ta matitesting iyan talaga. May concern. Di ba? Yan ta mahiling kung how fast they are, mga tugang, sa pag-respond kan araw ka ng mga queries. Di ba? May para apod sa imo, piga para loko ka, piga patakot ka, kung ano, may patakot sa buhay mo. Diyan ta matitesting kung matapos na ang registration ka yan. Sabi, pag dahil nakaparehistro kan mga SIM card, ibablock iyan gabos. Pag nag-expired po ang registration kan mga SIM cards, na dahil ka nakaparehistro, iyan po na cellphone number mong pigagamit mong iyan, ibablock iyan. Diba? So, kung i-block iyan, maparehistro ka. Okay, sa laog kinagkaperang aldaw para po maging legal ang paggamit mo kan SIM card. Sa ibang nasyon, bagarog ka iyan. Diman sa mga pigderman ming mga nasyonarog kan, pabagal kang SIM card, i-rehistro mo so sa imong pangaran bilang turista pag nagbagal ka tabi ki SIM card. Henry, sabi po ni Erpat ko, kung saan daw po ang payo kaan na pugot na payo sa postal. Gari, makomersyal muna kita, Ronald. Latosong kwan texter na ini na sarawayon ka na. Sabihan mo si Erpat mo. Kaya nga na ganyan din nasasabutan kung sisayan, tayo nakukuha ang payo. Diba? Di nakukuha ang payo. Questionably pati yan. Questionably pati yan na pugot na pati. Kung ano-anong istorya nagluluwasan kaan. Diba? Pero tapad na kang istorya kang Legaspi, iyan po yan dyan. Iyo, okay. Hello? Hello po. Po. Good morning po. Good morning po. Ano po ito, ma'am, sir? Gusto ko lang po, sir, magnaputa kung saan po ba ang pwedeng igwa pong general check-up. Senior po kasi ako gusto ko magpa-check up po, general. General check-up. Iyo po. Senior citizen ka na po? Iyo po. Gari ang apod nga, gari executive check-up nga niya, gari araw kaan? Gari po, basta po, gabos po, gabos na baga po sa party kang kunya. Tao, lawas? Oh. Sa mga, yan po madam sa mga private hospital, siguro po dyan kimaka-advise sa Indo, kung gusto mo magpakompleto. O kung bako sa BRTTH po, pwede po ka mo magduman kaan para sa check-up tabi kan iba-ibang vital organs mo. Regosin na po kayan. Kayan po yan, tabi sir? Diyan po sa Bicol Bicol Regional and Medical Center. So dati ba ka pong BRTTH? Iyo po, sir. Opo. Kung bako, ma'am, kung medyo igwa kang extra money, yan po sa mga private hospitals, pwede po dyan. Iya po? Gabos pong private, igwa man po yan. Iga po, ma'am, may makonsulta ka pa lang po ki doktor. So, doktor, ma-advise sa imo kung ano po ang mga bagay-bagay na gigibon po sa garo. Actually, ang apod ka ang mga ibang mayayaman, executive check-up. Yan. Tadi ba, igwa naman kitang mga gamit po digdig para sa mga ngaya, paghiling ngaya kang kidney, kung ano, di ba? Iya po. Magapot ka na lang po, ma'am, dyan sa mga private hospital. Taga saan ka po? Digdi po sa Bugtong. Taga Bugtong. Uyan, maga po sa Bugtong. May kataning gina hospital, magapot ka po dyan. Iyo po. Opo. Dyan sa Albay Doctors, Teves. USP. Ano po? Mapa-check up ka po. Ta senior man po ako. Kaipuhan po ito. So sa PhilHealth po kasi beneficiaries man po ako ang aki ko. Oh, number 1 po dyan, pwedeng may discount ka po. Tapos senior citizen ka na, di ba? May 20% ka na, di ba? O baka iga pakibang mga beneficiary ka kan mga aki mo, ihapot mo po sa hospital kung pwede yan. Dahil ko po masimbag kaya pag-arog ka yan eh. Pero ang sigurado po ako, may 20% discount ka po. Ta senior citizen ka na. Iyo po? Iyo po. Okay. Sige po, thank you po. Welcome po. Mga tugang, anhapot, magbabalik. Makalipas lang kay ni Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso.
Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kan texter ta, in psychology, ang denial ninda na dahil sinda nagpailaw kang military laser gun against Pinoy Coast Guard is a sign of cowardness due to presence of US. Yan. Okay. Sabi man ka sa rong texter ta, salamaton po, idol. Kaso, dai ka po nagtao kibaduya. Nadakop ta ka nagbakal kibaduya sa rilis kan sarong aldaho. O yan kayang baduya. Paboriton ko yan. Pagda kong magini sa buhay, sigang kutik-kutik ko kibaduya. O anyway, kamutabi na nagdadangog mo yan na mga miyembros kan sangguniang kabataan. Aday,
Mga miyembros kan sangguniang kabataan na nagdadangog ngunyan tabi. May mandato palang sa Indoan COA. Iga palang kimandato sa Indoan COA na dapat po ninong gibuhon. Madali lang. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Yes, sir. Good morning po. Ini po, ining problema ta po sa China kasi. Opo. Ang problema kasi sa Pilipinas, sir, sabi ba ganinda, if you want peace, you should always prepare for war. Yeah. Number one, dahil kita preparado. Exactly, sir. Ako. Oho. Ang ibang bansa, sample Vietnam, ang Ukraine, ang ginagamit ninda at war. Oho. At war yan sa libro ang at war. Pero ang Pilipinas, ang ginagamit na artista. Mga senador ta, artista. Kuduton ta kabusing. Kumbaga, sir, nagre-reklamo ang Pilipinas na mayo kitang political will, pero ang eleksyon sa tuya, dangogon, pero dinudog show. Iyo mananggad. May point ka po dyan. Iyo, totoo. Mata na ning 1.5, 2,000. Ang gatotan na yan. Yeah. Sabi nga, Pilipino for sale, 1.5 only. Yeah. Totoo yan, sir. Kaya, mayo man, sir, mangyayari. Kung paulit-ulit iyan, inot sa bulsa, kasi nagtrabaho ko ka to, sir, sa sa refurbish na ng mga tangke. Opo. Presidente ka to, panahon. Ang tangke, para 5 million kayo ng kantidad, para refurbish yan. Pero ang kontrata kayan, mga 12 million. Oh, my goodness. Napasain yan, di ba? Iyo, ano? Medyo matagal, Yun naman, sir, yaw na ko sa cigarette industry. So, nagreklamo baga, sir, kayong sigarilyo niya? May ID po kaya kami, na legit na nagtitinda ng sigarilyo. Tapos po, pag nailing niya si truck, kang sigarilyo mismo, apo doon niya sa ahente, may scanner po ang bawat kayan, kung peke o bako. May barcode scanner po yan. May hiling yan kung peke o bako yan. Tapos kung sa inyan ginibo, kung original yan, bakit diferensya sana? Bali yan po yan. Tapos sir, yan ang problema kang Pilipinas. Iyo, adi. Iyo mananggad, sir. Artista ang ginagamit. Salamat, boss. Salamat na marami. Diba? Boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Mga tugang, ang mga miyembros kan sangguniang kabataan daw dapat may accomplish kamo susog sa panawagan po kan Commission on Audit. Asin mga tugang sa paagian kan Provincial Sports and Youth Development, mga tugang sa probinsya kan Albay na pinamamayuhan po ni Rondon Ricaport. Uyap ang report ni Elver May Arango. Magapaluwas na ng memorandum ang Commission on Audit o COA katakod kan tamang paggibo kan accomplishment report kan mga sangguniang kabataan o SK. Sigun sa focal person kan Provincial Youth Development Office Albay na si Rondon Ricafort, magapaluwas ang COA kan memorandum asin sinda mismo ang ma-audit kang accomplishment report na ipapasa kang kada sangguniang barangay. Ini katakod kan nakapirang mga SK na dai nagakomply sa nasabing accomplishment report. Alagad ayon sa ipapaluwas sa memo, kay puanan man magkaigwang mga resibo asin dokumentasyon na nagpapatunay kan mga ginastos na pondo kan SK. Sigun sa nasabing memo, saro sa kay puanan na igwan tamang disbursement kan pondo asin yaon man dapat sa report ang mga resibo kan nagastos. Alagad kung sisa enday masunod, digde, maaaring makulong. Ikigranyar ni Ricafort na magsunod sa memo asin sa isa-inda ang mga SK dahil igwaman sindang mandato hali sa DILG. Iyan ang report sa sinurat ni Hana May Ocampo. Ako si Elver May Arango, intern hali sa Bicol University. Ata na ba ya? Kamutabit sa sangguniang kabataan, may obligasyon palan kamo. Lalo na po sa mga SK chairman dyan. May obligasyon palan kamong dapat gibuhon. Kaya dapat lalo na sa mga chairman ta naggagasto kamo kan kwarta kan gobyerno hali sa barangay fund. Obligasyon pala kamukaan sigon sa COA. Pagday nag-ibon indo yan, posibleng makulong databi kamo. Mga tugang de pong personalan, ako po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. De pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Do not forget to smile. God is good all the time.